Dubai frame. Mamaya guys, akyat kami sa taas. Tingnan natin kung ano ang meron sa taas ng Dubai frame. See you guys. Hey guys, this is Dubai frame. So ayun guys, ito yung hanap buhay dati sa Dubai. Yung mga tao ganito. So, yung Dubai frame guys. Saan elevator pataas? Ito guys, oh. May pat. Parang dadaan kami dyan guys, no? Pero pintura lang yan ha. Parang totoo eh. Ito yung native nila guys, native craft. May basket. Ito yung Arabic products guys. Arabic. Pagkain nila no? Hindi pagkawa ano? Cinnamon yun, di ba? Ito yung dates guys. Dates. Ito, gumagawa din sila. Yung bigas guys. Ito yung mga tila nila guys, oh. Gaganda ng tila. Kapag mga sinulid tila, kaya yung mga sinulid nila. So ayun guys, paakyat na kami ng elevator guys. Ito, doon ang paakyat ng elevator guys. Punta kami. Entrance na kami guys. Yun guys, kasama ko sa trabaho guys. View deck daw. Hello. Guys, si Georgia wala dito, nandun sa trabaho niya. So ako walang gagala ngayon. So ayun guys, so yun ang labas. Kita nyo guys. Yan ang Zabeel Park. Sayang wala si Georgia dito guys. Wala akong partner. Siya sana ang magbablog ngayon. Ganda guys, no? Ito yung buong Dubai guys. Hindi yan buong Dubai ha.
side papunta yan ng wala na. So ito ang harap. Tarara. Welcome to Dubai frame. Welcome. Always welcome. Yan guys, natakot guys. Kaya mo ba to guys? Mag-stick sa glass. Oh, para may ma-upload. Kaya ito guys. Actually guys, umalis na ako sa nakakatakot kasi guys eh. So ito pala yung Dubai frame guys. See? Ito yung new Dubai. Kita niyo yung Burj Khalifa guys. Ito yung Burj Khalifa. Ito yung Burj Khalifa guys. The tallest building in the world. Ayaw kasi dito guys kasi nakakatakot guys. Kayo guys. Ito yung old Dubai guys. Ito yung old Dubai. Makita niyo guys. May coffee shop sa taas guys. May coffee shop sa taas guys. Brand is Khalifa Chatu. Ganda pala sa taas guys. Try nyo guys. 50 dirhams ang entrance guys. Tambay muna ako dito na. Ito yung New Dubai. So ito yung New Dubai guys. I-try nyo dito guys. 50 dirhams lamang ang entrance. Ganda guys no? Kita nyo na Dubai guys. Yan ang Burj Khalifa guys. Sa unahan pa ako nagtatrabaho guys. Mas malayo pa nagtatrabahoan ko niya. Pero maganda tingnan guys oh. Guys, tingnan natin guys kung kaya ba natin maglakad ng sa anong tawag nito? Sa glass lang ba? Tapos makita mo yung anong sa baba.